Ito ang expert sa Langka salad. Si Lola Gors. Tay kahapon. Ada pun kado di dalamnya mana? Awan. Ang gamot ay awan kung kaduga eh. Ito na, ito ko na sa kanan. Wow. Ay, nakuha mo sabi ko. Saan? Purok. Daya ng pag... Ano? Wow! Tarik ko sa papaya. Ayan na Atsara. Ay, nyari. Wow! Ang paminta. Ano? Mas masarap yun eh. Coba. Coba ang suka namin dito talaga. Ano lang? Natural ang kanilang suka.
Ayun ito din. Ano pala tayo? Tinamaan mo na yan. Hindi pa yun. Kulang pa rin sa ba? Ayan, tuba. Coconut sugar. Ay, vinegar. Feel it come down. Taste test. Alam. Alat. Harap. Kurang. Kulang. Ang kurang na. Soy sauce. Pagpumis ka ako lang. Hindi mo ako makapiga. Ikabil sa na tunay. Wun. Laya. Laman mo ito ah. Sibuyasan. Ito ang expert sa Langka salad. Ito ng maloto asa. Kanita. Si Lola Gors. Apay nan? Sa? Laman ko nit. Nakurang sa mataas asok. Kulang sa soy, konti. Kulang sa gata, magadgad ka ulit. Kulang sa soy, konti. Yata. Huli ko na nalasahan yung alat.